In this video, you will learn synthetic division of polynomials. Pero basahin muna natin ito. Match column 1 with the appropriate synthetic division in column 2. Write the letter of the correct answer. Kung yan lang naman ang tanong, itong 5 na ito can only be solved in less than 10 seconds ito lahat. Di nga ma. Ito lang titingnan mo. This is E. Ito, asan ba ang negative 2 dito? This is A. Ito naman ay 5, letter D. Ito naman, negative 5, letter C. At ito lang ang natira, that is letter B. Pero, i-discuss natin kung paano. Isa-isahin natin kung paano nga ba yung shortcut na ganun lang pala siya kadali. Pero bago ang lahat, i-share ko lang yung sarili kong experience. During my high school days, at pati na rin nung college ako, kapag mag-exam kami ng math or anything basta numbers, computation, sa buong pagka-estudyante ko, lagi akong nangunguna or nauunang matapos. Like kung 1 hour yung exam, wala pang 30 minutes, tapos na ako at tapos na rin akong na-review yung mismong answers ko. Pero nung nanalo ako doon sa Provincial Math Olympiad, pagdating ko sa regional, doon ko nalaman na sobrang dami pang mas mabilis sumagot sa akin. Ba't ko nga ba sinishare ito? Kasi hanggat maaari, mai-share ko sa inyo yung shortcut. Katulad nito. Itong column 1, i-match mo lang sa column 2. Itong column 2, yan na yung synthetic division. Kapag gagawa tayo ng synthetic division, itong nasa unahan, dun ka lang din mag-focus sa mga divisors. Number 1, this is x minus 2. I-equate mo lang to 0. Then, ang tanong, ano yung value ni x? Obviously, ang value ni x ay 2. Pero paano mo malalaman na 2 ang value ni x? Itong x, i-keep mo yan. Para ma-isolate yan, si minus 2, i-transfer mo dito sa kabila, magiging plus 2. Now, kung i-double check natin yan, si x minus 2 equals 0. So, kung ang x ay equals to 2, x is equals to 2. 2 minus 2 is equals to 0. So, therefore, ang x ay 2. Dito, hanapin natin na yung nasa unahan ay 2 lang. Letter E lang naman ang 2 lang. So, ang sagot dito sa number 1 ay E. Next, x plus 2. Equate mo yan to 0. Obviously, x is equals to negative 2. Kasi kung i-add mo yan ng 2, that is equals to 0. Hanapin mo lang yung negative 2. Ang negative 2 ay letter A. Next, x minus 5. X minus 5, i-equate mo to 0. Obviously, x is equals to positive 5 kasi 5 minus 5 is equals to 0. Hanapin mo lang yung positive 5 at yan yung letter D. Next, number 4, x plus 5 equals to 0. Equate mo pa rin sa 0. Then this will be negative 5 plus 5 is equals to 0. So, hanapin mo lang si negative 5. Ang negative 5 ay letter C. Itong number 5, this is 2x plus 5. Equate natin to 0. Now, i-keep muna natin si 2x dito. Itong si plus 5, since plus 5 siya, kapag i-transfer na natin sa kabila, maging minus 5. Next, para ma-isolate natin si x, itong si 2, since pang-multiply sa x, pang-divide na ngayon siya sa negative 5. So, negative 5 over 2. Yan yung value ni x. So, hanapin natin si negative 5 over 2 nasa letter B. Kaya ang sagot dito ay letter B. Now, let's solve these 5 polynomials using synthetic division. Given na siya. Pero ang gagawin natin ay isa-isahin kung saan yan galing. Dito ka mag-focus sa divisor. Equate mo ang divisor to 0. So, ano bang iparis mo dyan sa x para maging 0? That is
2. Positive 2. Paano nga ba yan? Itong x, i-isolate mo siya, tapos itong si minus 2, since pang minus 2 yan siya, or nag-add ka ng 2 to both sides, at makancel out na yan. So, x is equals to positive 2. Now, using itong 2, yan yung gamitin natin, yung 2. Isulat natin ang lahat ng mga nasa coefficients natin. Pero bago yan, dapat i-rearrange natin siya. Ito ang pinakauna, meron tayong x cube. Next, 7, that is plus 7x squared, then 2x minus 40. Ngayon, yung leading coefficient natin ay 1. Saan galing yung 1? Nandito sa x cube. Kapag walang nakasulat sa mga variables, ibig sabihin yung coefficient niyan ay 1. Next, 7, 2, negative 40. Ito, i-drop mo lang dyan. 1 times 2 equals 2. 7 plus 2 equals 9. 9 times 2 equals 18. 2 plus 18 equals 20. 20 times 2 equals 40. Negative 40 plus 40 is equals to 0. By the way, ito yung remainder. Ibig sabihin dito sa number 1, walang remainder. So, pansinin nyo, same lang lahat siya dito. Next, let's do number 2. Again, dito muna tayo, i-equate natin to 0 itong divisor na ito. So, itong x, i-isolate natin ito. Paano mag-isolate? Mag-minus tayo ng 2 to both sides para makancel out na yan. So, si x na lang. X is equals to 0 minus 2, minus 2 lang yan siya. So, ang value ni x dito ay negative 2. Yung negative 2, yan yung gamitin natin sa synthetic division natin. Again, hindi na naman siya na-arrange. So, i-arrange natin. Dito tayo sa may maraming x muna, which is yung x cube plus 6x squared plus 2x plus 44. Lahat ng mga coefficient dito ay ating kopyahin dito. X cube, ang coefficient niyan ay 1. Next, 6, 2, 44. Yung leading coefficient natin ay kopyahin lang. Now, negative 2 times 1 is equals to negative 2. 6 plus negative 2 is equals to 4. 4 times negative 2 is equals to negative 8. 2 plus negative 8 is equals to negative 6. By the way, meron tayong separate video kung paano mag-add, subtract yung mga unlike signs. So, ilalagay ko rin sa description ng video ito. Next, negative 6 times negative 2 is equals to positive 12. 44 plus 12, and that is 56. Itong 56 na to, yan yung remainder. So, ito na yung pareho dito mismo. By the way, ang sagot dito, kung ito ay i-divide nito, ang sagot ay ito yung remainder. So, 56 over yung divisor natin na x plus 2. And then, ito naman yung number lang. So, plus negative 6. Then, itong 4, umpisahan na natin sa x lang, 4x. Plus, anong sunod sa x? Yung x squared. X squared lang, kasi 1 lang naman yan. I-rewrite ko lang yung mismong sagot. This is x squared plus 4x minus 6 plus 56 over x plus 2. Yung number 1 naman ay
since wala tayong remainder, ignore yan. Ito yung number, so 20 plus, mag-umpisa ka sa x lang, 9 plus x squared. Now, para mas maintindihan yan, dito na tayo sa number 3. I-equate ulit natin itong x minus 5. Bali, ito yung divisor. So, x minus 5, para ma-isolate si x dito, mag-plus 5 tayo to both sides para maging 0 nga yan. So, nandun na siya sa kabila, which is also equals to 5. Ganun lang yan. So, ang x ay equals to 5. Kaya ang gagawin natin ay ilalagay si 5 dyan. Now, nauna na si x cubed, tapos nandito naman si 9x squared. So, i-rearrange muna natin. This is x cubed plus 9x squared plus 13x plus 35. Next. Ang leading coefficient natin dito ay automatic 1 yan kapag walang nakasulat, kaya 1 ang nandito. Next, 9, 13, 35. I-drop lang ito or kopyahin lang itong leading coefficient natin na 1. 1 times 5 equals 5. 5 plus 9 equals 14. 14 times 5 equals 70. 70 plus 13 equals 83. 83 times 5 equals 415. 415 plus 35 is equals to 450. Yung 450, yan yung remainder. So, 450 over yung divisor na x minus 5. Next, this is 83. Next, unahin natin si x. 14x. X lang. Plus yung x squared. X squared lang kasi 1 lang naman yan siya. Dito sa synthetic division, ang pinaka-last yan yung remainder. Then, second to the last yan yung number lang. Tapos, x squared, kung pwede pa meron pang x cube, yung ganon. Papunta doon sa left ba, na x dito, tapos x squared. Ganyan lang siya. So, ito na yung sagot dito sa number 3. Next, number 4. Again, doon tayo titingin sa divisor. Ang value ni x dito, obviously, is negative 5 kasi equate natin into 0 itong x plus 5. Para ma-isolate si x dito, nag-minus tayo ng 5 to both sides para ma-cancel out si x na lang. So, x is equals to negative 5. Ito na yon si negative 5. Ngayon, i-drop natin yung mga coefficient. Pero, i-rearrange muna natin. Ito yung leading, yung 4x cubed, tapos anong next? Plus 21x squared, tapos ito, 26x plus 320. 4, 21, 26, 320. Next, i-drop lang yung leading coefficient na 4. 4 times negative 5 is equals to negative 20. 21 plus negative 20 is equals to 1. 1 times negative 5 is equals to negative 5. Negative 5 plus 26 is equals to 21. 21 times negative 5 is equals to negative 105. I-plus mo yan sa 320 and that is 215. Itong 215, yan yung remainder, kaya 215 over yung divisor natin na x plus 5. I-add natin sa number lang na 21 plus ang next ay x. At x lang yan siya kasi 1 lang naman ang coefficient natin ay 1. Plus x squared and this is 4x squared. So ito na yung sagot mismo sa number 4. Next, number 5. Again, dito tayo mag-focus muna sa divisor para mag-gets natin yan siya.
equate natin to 0. Itong 5, i-transfer natin sa kabila, i-keep muna natin si 2x dito. Bali, nag-minus tayo ng 5 to both sides. So, cancel out na yan. Nandito na 0 minus 5. May negative 5 lang yan. Then, i-isolate natin si x. Paano yan? Mag-divide tayo ng 2 to both sides para ma-cancel out na si 2 dyan at si x na lang ang natira. Now, x is equals to negative 5 over 2. Kaya, negative 5 over 2 dyan. Now, i-rearrange ulit natin ito kasi hindi naman nauna na naman dyan ay negative 13x lang. So, i-rearrange natin yan. That is, unahin natin si cube, x cube. 2x cubed minus 5x squared minus 13x minus 15. Ang leading coefficient ay 2. Next, negative 5, negative 13, 15. Itong leading coefficient natin na 2, i-drop lang natin. 2. 2 times negative 5 over 2 is equals to negative 5 plus negative 5, that is equals to negative 10. Negative 10 times negative, isa-isahin nga natin yan. Negative 5 over 2, i-multiply mo sa negative 10. Lahat ng whole numbers, mayroon yang automatic na denominator na 1. Ngayon, pwede mo namang i-cancel na lang yan. Negative 10 divided by 2, and that is equals to negative 5. So, negative 5 times negative 5 is equals to positive 25. Kaya positive 25 dyan. I-add mo yan sa negative 13, that is equals to 12. Now, 12 times. Isa-isahin natin. Negative 5 over 2 times 12. Ngayon, lahat ng whole number again ay may mga denominator na 1. So, i-cancel mo lang yan. 12 divided by 2 is equals to 6. Negative 5 times 6 is equals to negative 30. Kaya, negative 30 dyan. At i-add natin yan sa negative 15, and that is equals to negative 45. Si negative 45, yan yung remainder natin. Kung isulat natin yung sagot dito, this is negative 45 over yung divisor na 2x plus 5. Tapos itong 12, next, plus negative 10x. Then this is x squared. Ang coefficient niya ay 2. Thank you for watching at abangan ang mga future videos natin.